Good evening sa inyong lahat mga kapatid at welcome back sa ating youtube channel So gusto ko lang mag share ng aking experience sa uh, aking work mula lunes hanggang sabado So nakaka-stress kasi yung pinasukan kong work eh hindi kami nakasahod ng maayos So yung sahod namin eh pinabali lang kami ng TIG 500 So, nakakasad lang kasi uh, kung kailan kailangan mo ng pera tsaka naman na uh, nagkakaroon ng ganitong uh, problema. So, masama yung loob ko, syempre. Sino ba naman yung hindi masama yung loob na nagtrabaho ka ng isang linggo tapos uh, ang i mong uh, pera sa pamilya mo ay 500 pesos lang. Pero wala kami magawa, kundi uh, tanggapin kasi wala eh, hindi nagpakita yung boss namin eh di siya sumipot tinatawagan siya hindi siya makontak so nakakainis pero wala tayong magawa bilang isang uh, kristyano eh, kailangan nating uh, maging mapagpasensya. no? kailangan maingat tayo sa pagbitaw ng salita ang sabi ng uh, tao niya yung nagbigay ng pera sa amin eh, lunis daw ibibigay yung kulang So, Monday, babalik kami doon, pero hindi na kami papasok. Kukunin lang namin yung sound, kung sakaling uh, may bigay. Talagang uh, hirap. Ang pag apply sa construction, lalo na sa mga subcon, eh, parehing sugal eh. Uh, minsan panalo, minsan talo. No? Minsan, uh, makaka-experience ka ng uh, contractor na ganyan nga, bali-bali, hindi nagpapasahod ng maayos. Minsan naman makaka-experience ka ng okay naman yung sahod pero hindi naman makatao yung amo. Parang ginagawang hayop yung mga trabahador. Ganon kahirap maging mahirap at ganon kahirap ang trabaho ng isang construction worker. no Alam ko marami na rin naka-experience ng ganyan, hindi lang ako. Lahat ng mga nasa construction worker. Kaya kung mag-a-apply tayo ng uh, trabaho, siguraduhin natin na uh, maayos at matina yung kausap natin. Pero hindi talaga may iwasan yan kapag lalo na, lalo na kapag ka online-online lang, no? Kasi sa ngayon kasi online-online na lang yung usapan, no? Bali pupunta ka na lang sa site at magtatrabaho ka. Hindi mo alam kung ano yung ah, papasukan mo doon. kung goods ba o okay. Pero kapag nasa site ka na, kailangan magtanong-tanong ka sa mga nagkatrabaho. Kung okay ba yung pasahod or hindi. Kasi dun malalaman mo na na, ah, dun palang malalaman mo, makakapag-observe ka na na, hindi okay, no? At mag-iisip ka na agad na umalis. Pero, may time kasi talaga na parang nag-iisip ka na nandong ka na rin naman bakit hindi mo subukan hindi mo malalaman kung hindi mo subukan ganun yung mindset ng iba Kaya, kagaya namin no sinubukan namin na uh, pumasok ng one week kung okay ba or hindi kasi kung hindi aalis ah, na nga kami so ayun ngayon nangyari ang saklap pero ganon talaga sa construction no uh, sa palaran yan eh kapag mag a ka so uh, ayun share ko lang yung aking experience ngayong uh, linggo. So sad, nakakalungkot. Ay, kasi ang dami kong uh, gustong i-provide kasi alam niyo naman, 'di ba, ikakasal nga kami. So financial problem, tas ayan pa nga yung trabaho, walang maayos na trabaho. Sobrang uh, nakaka-stress. Ay, parang gusto ko na umiyak minsan. Pero wala, kailangan ko maging strong minsan yun na rin yung nagiging pagkatalo namin ng partner ko kasi ano nga eh, financial problem na pero nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos kasi alam ko trials lang to eh sinusubok niya lang kami sa problema pinagadaanan namin no? so yun lang mga kapatid ha shoutout nga pala kay Raymond sa Jose at sa mga OFW dyan no upload lang po, masyado po akong busy at marami po akong iniisip so God bless po sa atin lahat at ingat po kayo palagi